I am Ferdinand Marcos, and I am the President of the Republic of the Philippines. I stand today on behalf of 110 million Filipinos. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority magulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Mayo 2024. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumilis sa antas na 3.9% nitong Mayo 2024. Noong Abril 2024, ang inflation ay nagtala sa antas na 3.8% at 6.1% naman noong Mayo 2023. Ang average inflation mula Enero hanggang Mayo 2024 ay nasa antas na 3.5%. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Mayo 2024 kaysa noong Abril ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na sa antas na 0.9%. Ito ay may 56.8% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nagambag ng malaki sa pagtaas ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng kuryente na may negative 8.5% inflation. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng LPG na may 9.4% inflation. Ang pangalawang dahilan ng mas mataas na inflation nitong Mayo 2024 kaysa noong Abril ay ang mas mabilis sa pagtaas ng presyo ng transport. Ito ay nagtala ng 3.5% inflation at 43.2% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nagambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng transport ay ang mas mabilis sa pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Gasolina na may 5.2% inflation. Diesel na may 7.2% inflation. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa transport ang pagtaas ng presyo ng pamasahe sa barko na may 1.5% inflation mula sa negative 23.3% inflation noong April 2024. Dating sa antas ng overall inflation itong Mayo 2024, ang pangunahing commodity group na nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 5.8% inflation at 56.6% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Cereals and cereal products na may 16.6% inflation. Particular dito ang bigas. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 1.6% inflation tulad ng karne ng baboy. At ready-made and other food products not elsewhere classified na may 5.3% inflation. Particular ang luya. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Mayo 2024 ay ang restaurants and accommodation services na may 5.3% inflation at 13.2% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe and the like na may 5.3% inflation. Ang transport ang pangatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Mayo 2024. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 3.5% inflation at 8.2% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Other passenger transport by road na may 3.7% inflation, particular dito ang pamasahe sa jeep, gasolina na may 5.2% inflation, at diesel na may 7.2% inflation. Sa 13 commodity groups, 2 ang nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng inflation nitong Mayo 2024 kumpara noong Abril. Ito ay ang mga sumusunod. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 0.9% inflation at transport na may 3.5% inflation. Samantala, nagtala ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Mayo 2024 kumpara noong Abril ang mga commodity groups na food and non-alcoholic beverages na may 5.8% inflation, alcoholic beverages and tobacco na may 4.2% inflation, clothing and footwear na may 3.7% inflation,
Health na may 2.9% inflation, recreation, sport and culture na may 3.5% inflation, restaurants and accommodation services na may 5.3% inflation, at personal care and miscellaneous goods and services na may 3.4% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Abril 2024 ang mga sumusunod na commodity groups: furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 3.1% inflation, information and communication na may 0.5% inflation, education services na may 3.8% inflation, at financial services na may negative 0.6% inflation. Sa mga pangkat ng pagkain sa bansa, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Mayo 2024 ang mga sumusunod: bigas na may 23% inflation, flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 3.5% inflation, milk, other dairy products, and eggs na may 1.4% inflation, particular dito ang powdered milk, fruits and nuts na may 5.5% inflation gaya ng saging, at vegetables, tubers, cooking bananas, at iba pa na may 2.7% inflation tulad ng sibuyas. Samantala, nagpakita naman ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Mayo 2024 ang mga sumusunod: meat and other parts of slaughtered land animals na may 1.6% inflation, particular dito ang karne ng manok, at ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 5.3% inflation, particular ang luya. Nagpakita naman ng pagtaas ng presyo nitong Mayo 2024 ang mais na may 6.5% inflation mula sa pagbaba noong Abril 2024. Nagtala naman ng pagbagsak ng presyo nitong Mayo 2024 ang oils and fats na may negative 3.6% inflation tulad ng mantika, at sugar, confectionery and desserts na may negative 2.8% inflation, particular dito ang asukal na pula. Samantala, walang naitalang paggalaw ng presyo nitong Mayo 2024 kumpara noong Mayo 2023 ang fish and other seafood na may 0% inflation. Ang core inflation kung saan inalis ang mga piling, food and energy commodities na magalaw ang presyo ay bumagal sa antas na 3.1% nitong Mayo 2024. Noong Abril 2024, ang core inflation ay naitala sa antas na 3.2% at 7.7% naman noong Mayo 2023. Pagdating sa National Capital Region, ang headline inflation ay bumilis sa antas na 3.1% nitong Mayo 2024. Noong Abril 2024, ito ay naitala sa 2.8% at 6.5% naman noong Mayo 2023. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Mayo 2024 kaysa noong Abril sa National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 4.4% inflation at 46.7% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang nagambag sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages sa National Capital Region ay ang pagtaas ng presyo ng meat and other parts of slaughtered land animals na may 1.8% inflation, particular dito ang karne ng manok. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa food and non-alcoholic beverages sa National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: cereals and cereal products na may 11.6% inflation, particular dito ang bigas, at fish and other seafood na may 1.4% inflation gaya ng bangus. Ang pangalawang dahilan ng mas mataas na antas na inflation nitong Mayo 2024 kaysa noong Abril sa National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 1.9%. Ito ay may 36.2% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang nagambag ng malaki sa pagtaas ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels
sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng kuryente na may negative 0.7% inflation. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels sa National Capital Region ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng renta sa bahay na may 0.6% inflation. Ang pangatlong dahilan ng mas mataas na antas ng inflation itong Mayo 2024 kaysa noong Abril 2024 sa National Capital Region ay ang mas mabilis sa pagtaas ng presyo ng transport. Ito ay nagtala ng 3.4% inflation at 17.1% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa riyon. Ang nagambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng transport sa National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Gasolina na may 6.4% inflation at diesel na may 9.4% inflation. Yun ang dahilan. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation sa transport sa National Capital Region ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng pamasahe sa barko na may negative 4.7% inflation. Sa mga lugar naman sa labas ng National Capital Region, ang inflation itong Mayo 2024 ay nananatili sa antas na 4.1%. Noong Mayo 2023, ito ay nasa antas na 6.0%. Pagdating sa antas ng overall inflation itong Mayo sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing commodity group na nag-ambag ng malaki ay ang food and non-alcoholic beverages na may 6.1% inflation at 59.6% share. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod: cereals and cereal product na may 17.3% inflation, particular dito ang bigas. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 1.6% inflation tulad ng karne ng baboy, at ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 5.5% inflation, particular dito ang luya. Okay. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Mayo sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang restaurants and accommodation services na may 5.7% inflation at 12.3% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe, and the like na may 5.8% inflation. Agoy, mahal. Ang transport ang pangatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region itong Mayo 2024. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 3.5% inflation at 8.0% share sa pangkalatang inflation. Oh, yun, no? Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod: other passenger transport by road na may 3.7% inflation, particular dito ang pamasahe sa jeep, gasolina na may 5.0% inflation, Ayun, ang at dahilan. diesel na may 6.5% inflation. Gasolina is life nga talaga. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region itong Mayo 2024 ay naitala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may 5.9% inflation mula sa 6.3% inflation noong Abril 2024. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Mayo 2024 ay naitala sa Region 1 o Ilocos Region na may 2.3% inflation mula sa 2.4% inflation noong Abril 2024. Wow, sana all. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Abril 2024, 5 riyon ang nagdala ng mas mataas na inflation rates nitong Mayo 2024. Ito ay ang mga riyon na may kulay asul. Oh. Samantala, 8 riyon naman ang nagdala ng mas mababang inflation nitong Mayo 2024 kumpara noong Abril 2024. Ito ay ang mga riyon na may kulay berde. Ay, wow. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Abril 2024 ang Bicol Region, Eastern Visayas at Caraga Region. Ang inflation para sa bottom 30% income households nitong Mayo 2024 ay nananatili sa antas na 5.3%. Noong Mayo 2023, ito ay naitala sa antas na 6.7%.
Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Mayo 2024 ay naitala sa antas na 4.6%. Ang mga pangunahing nagambag sa overall inflation para sa bottom 30% income households itong Mayo 2024 ay ang mga sumusunod na commodity groups. Food and non-alcoholic beverages na may 7.8% inflation at 80.3% share. Restaurants and accommodation services na may 5.0% inflation at 7.0% share. At transport na may 3.5% inflation at 4.0% share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Mayo 2024. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga sa ating Mga kababayan, narinig nyo yung press conference, ang report ng ni yung Yusek Clara Dinis mapa ng PSA. O yun. So malinaw po siguro sa atin mga kababayan kung ano po ang dahilan kung bakit mataas po ang ibang pangunahing bilihin. Actually, not all naman guys, because dito naman sa amin yung mga ibang bilihin afford po namin, mura lang. Pero yung mga pangunahing bilihin, po hindi natin pwedeng ikaila po yun. Bakit? Isa lang po nakikita ko dito gasolina is life Langis is life. Nag-import po tayo, no? Ng gasolina sa iba't ibang dako ng mundo. Magkano po ang isang barilis, 'di ba? Ang mahal. Natural, guys. Mahal ang gasolina. Ayun naman ang hinanaing ng mga iba't ibang bansa sa buong mundo. Mahal ang gasolina. Siyempre, kailangan natin ang gasolina dahil nag-aangkat tayo ng mga produkto. Dahil mahal ang sa gasolina, natural. 'Di ba? Mahal din ang pagbibili ng produkto. At pagdating sa market, mahal na, may patong na because of gasolina dahil mahal. Yun po ang nakikita ko dito mga kababayan. Ika nga langis is life. Ganun. Nasa global crisis tayo ng pagmahal ng gasolina. Kayo naman, oh. So yun guys, yun po ang aking pinaka-latest updates video sa inyong lahat. Well, mayroong mga lugar na mahal ang bilihin, mayroong lugar na hindi. Nakita nyo naman siguro, di ba? See you again guys on my next upload videos. Bye, and bagus. God bless Philippines.